Good morning po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña. At ito na nga po, kaduktong ito po ng isang video natin na kasama nung ating faucet, yung binili nating sink. At syempre po, bago po natin ilagay ito, kailangan po natin inspeksyonin kung nandun pa ang lahat ng parte. Lalong lalo na po yung mga seal o kaya kung may damage po ito, kailangan po malaman po natin para maibalik natin o maipalit ng panibago. At syempre po kailangan natin inspeksyonin yung butas na paglalagyan natin, no po. At kapag nilagay po natin ito sa butas, kailangan po ito ay diretso. At kailangan po present yung cold na label. At syempre po yung cold dating hose ay pupunta po doon sa kanang side. At syempre po kailangan pong dalawang tao ang maglalagay po nito. Isa pong maghahawak doon sa itaas at isa naman po ay maglalagay ng nut dito po sa ilalim. At habang nilalagay naman ni brother yung ating nut, aking lang pasalamatan yung mga nanonood ng ating video. At syempre huwag nyo pong kalimutang i-share ito, i-likes, at syempre mag-subscribe. At syempre kung meron kayong mga katanungan o kaya mga comment o kaya pwede rin kayong mag-email sa akin, pinoyspeña.com. Tayo naman po ay magbabalik sa ating ginagawa at ito lang po ay iniigpitan ng kamay at makikita nyo yung bawat tabi, yun ang higpitan po. Ito lang po ay nilalagay po ito, iniigpitan po all the way. At saka yung dalawang tornilyo na nakikita nyo sa bawat tabi, yun po ang iikutin natin po mamaya. At mamaya-maya nga lang po ay papakita natin kung paano natin po ito ihigpitan. At ito na nga po, atin pong nilapit ng konti yung ating camera para makita nyo na po yung ating tornilyo na aking binabanggit po kanina. Ito po ay pwede nyo pong gamitan ng Phillips screw po lamang o kaya yung nut driver na 1/4 inch po. At syempre po, habang inigpitan po ito ng permanente na, yung nasa taas naman pong tao, kailangan pong syempre hawakan maigi at kailangan pong itapat niya kung saan niya gusto o nasa kaliwa ba o kanan yung kanyang bukasan. At ito naman po ay pwedeng sa kaliwa at pwede naman po sa kanan yung pihitan ng tubig. At ito na nga po yung aking binabanggit po kanina na pwede po sa kaliwa yung ating handle. At ito na nga po, atin pong ini-inspect yung goma doon sa base ng pinakagripo po. At yan po ang importante sa ating paglalagay na hindi po masobrahan yung higpit at yung goma naman ay lumabas doon sa base niya. At syempre po habang nilalagay po natin ito, atin pong tinitignan naman kung merong mga gas-gas o damage. Agad naman po nating ilagay yung ating adapter o kaya yung connection ng papunta po sa ating gripo. At yung isa naman po ay papunta naman po sa ating dishwasher na nilagay po nung una, ngayon lang po natin ikakabit. At ito namang ating adapter na to, hindi na po nilalagyan ito ng Teflon. Kasi yung ating connection po ay yung pinaka-bulb natin ay flaring at yung nilalagay po nating adapter ay flaring connector din po. At ito naman pong galing sa ating mga dishwasher tsaka doon sa ating pinaka-gripo. Yung kanyang connection po ay meron po siyang compressed rubber kaya hindi po ito magli-leak. Kaya hindi na po natin kailangan nalagyan ng Teflon. Atin naman pong higpitan ito ng tools na po.
At pag hinigpitan po natin ito, tulad po nitong pinapakita natin ngayon, kailangan pong hawakan natin yung isa, yung pinaghihigpitan, para po hindi po mabali o kaya mapipivot po lamang. Siyempre medyo kailangan po natin ng kontrahan para safety lamang po. At siyempre po pag nilalagay po natin yung mga hoses natin, silver hoses, ay ginagamitan lang po ito ng mga daliri muna. At ito po ay mararamdaman natin sa pangalawang ikot pa lang ng ating nut. Kung tabingi po ito po ay mahigpit na agad, kaya po importanteng daliri muna para po hindi ma-lost thread yung ating thread, ano po. At kung mahigpit na yung pagkakaikot natin ng ilang beses, tsaka po natin gamitan ng ating tools. At siyempre po ang ginagamit po natin dito na karamihan ay katala o kaya adjustable wrench, o kaya pwede naman pong open wrench, mga ganun po, pwede po. At isunod naman po natin yung cold side na ilagay. At syempre ganun din po ang gagawin natin, at hindi na po natin ito nilalagyan ng Teflon. At syempre po hindi po natin makakalimutan yung mga bagong nag-subscribe, at marami pong salamat. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe ay mag-subscribe na rin po kayo. At syempre marami po kayong matututunan dito sa channel na ito, at dadagdagan po natin yung mga kaalaman ng iba at sa lahat po. At katulad po ng aking binabanggit sa ibang video, na kung meron po kayong mga senaryo na pwede natin pong i-share dito sa ating video, atin pong gagawa ng video at mai-share natin po sa iba. Ito po ang isang halimbawa na magkakaroon po ng isang pipi o kaya kink doon sa ating hose. At hindi po maganda yan, dahil po dyan po maglilik o kaya madadamage o kaya hindi po magtatagal ang inyong hoses. Siyempre po kailangan lang natin luwagan at saka natin po higpitan muli. Siyempre po higpitan lang po natin to ng tama. At ayan po, na-testing na po natin yung ating hot water and cold water, na gumagana naman po yung lahat ng function ng gripo. At siyempre magtungo naman tayo sa ilalim at atin naman pong inspekin kung meron ba itong leak. At siyempre po hindi lang itong araw na ito ang pag-i-inspect natin, lalo po pag bagong kabit itong mga to. Kailangan po natin na inspeksyonin ng 1 linggo, araw-araw. Pag wala po siyang leak, every week naman ng kahit na 2 week o kaya 1 buwan, tapos buwanan na. Siyempre ganun tayo po mag-alaga ng ating kagamitan. At ito naman po ang kabuuan ng ating video. Marami pong salamat. Ito naman po si Pinoy Spenya.